Good day, everyone. My name is Ahmad Espanto Murad from Muntinlupa News Express. Today, we will be joined by one of the finest and emerging entrepreneur here in the country. Lalong-lalo na sa ating mga kasama o ating mga kabubog sa industriya ng construction. Let me give to you my friend, one and only, the CEO of 3DS Glass and Aluminum Supply here in Muntinlupa. Let me give to you Maricar Capistrano. Hi, Maricar. Kamusta ka? Hi, Ahmad. I'm good. Maricar, bago ang lahat, batiin mo naman ang lahat ng ating mga televiewers, of course, lahat ng ating mga followers sa ating YouTube channel. Hi, everyone. Good day. Kamusta po kayo dyan? And I'm hope and I'm praying na okay kayo lahat dyan kahit nandito tayo sa pandemya na to. So, I'm still fighting ba kayo, mga kabubog? Yes. So, Ahmad, salamat at napaunlakan mo ang aming invitasyon. It is a privilege. Yeah. It is a privilege as always. I love to see you again, guys. Me too. Masarap. Na nagkakasama tayo pa rin, ano? Yes. Napakagandang pagkakataon to. Para yes. Pag-usapan natin ang mga bagay-bagay tungkol sa 3DS. Ang layo na na narating ninyo at pumuputok na kayo sa buong Pilipinas, nakikilala at maraming naniniwala sa inyo. Kamusta ang 3DS sa panahon ng pandemya, Maricar? Praise God. Alam naman natin talaga na itong pandemya na to, lahat, buong mundo, apektado. Hindi naman lingid talaga sa kaalaman po ng karamihan na construction company, isa talaga sa naapektuhan. Mm-hmm. But in spite of that, the spirit of fighting and spirit of faith na naniniwala kami, we have God na talagang nakasupport at nagpo-provide sa atin. Yes. So, definitely, magto-2 years na tayo, Ahmad, na ganito. Almost 2 years, Maricar. Yes, 2 years na, pero still, we never give up. Mm. Diba? Yun naman ang mahalaga doon. Yun ang mahalaga doon. We never give up and still, yung goal namin is still para sa mga, may matutulungan pa rin tayo. Exactly, Maricar. Maricar, the reason why I ask you this, kasi alam naman natin na sa panahon ng pandemya, ang mga business lang na talagang nag-emerge ay yung mga sinasabi nilang mga essentials na, na mga negosyo, katulad ng pagkain, most probably pagkain talaga yan. At na-imagine ko yung hirap at yung struggle na nararanasan ng hindi lang ninyo ha, a lot of company na nasa sarili nyong bracket ang inyong mga, katulad ninyo sa nasa construction bracket kayo eh. Kasi bihira yung mga tao na nag-risk, nag-take ng risk na magpagawa ng bahay during this pandemic. Totoo. Kamusta yung karanasan ninyo? Bumaba ba yung sales? How was it? Tell us more about it. Definitely, super ginawa naming positibo yung pandemic na to. Mm-hmm. Diba? Magto-2 years na, gaya na sinabi ko. Pero this years or this situation, mas dito kami nag-boom. Mm-hmm. Mas dito kami hindi nawalan ng pag-asa. Mm-hmm. Alam natin, construction, inisip natin ang mga tao. Walang mga, very limited yung kakayanan nila mag-produce or maglabas ng pera para isugal yung pagpapatayo nila ng bahay. Oh, kasi minsan isipin mo, hindi naman to yung prioridad eh. Yes. Ang mga tao kasi minsan ang isipin nilang kumain. Yes. At manatiling healthy during this pandemic. Totoo. Ano yung mga pamamaraan na ginawa ninyo? Pero before nun, Ahmad, kasi nasa food industry rin kami. Love cooking, may nagki-cater kami. Plan din namin mag-divert noon. Mm-hmm. Pero inisip namin na ito lang talaga ang pinaka-porte namin. Dito kami dinala ni Lord. Dito kami talaga, ito yung destiny namin, ang mag-asawa ni Sir Dreyo, na ayusin namin kung ano yung pinamanage sa amin ni Lord. Mm-hmm. So, inisip na lang namin yung pinaka-positibo na pamamaraan. Mag-focus kami rito. Mm-hmm. And then, in the process na yun, nag-umpisa tong pandemic na to last year. Mm-hmm. Matatandaan mo, Ahmad, March yung mga akya. Matatandaan mo yung acrylic. Yes, diba? So, yung acrylic na yun, doon kami nag-isip kung ano yung magandang maitutulong natin. Importante rito kasi yung sa business natin, mga kabubog. Oo. Guys, na once you put up a business, mas importante yung iisipin mo kung paano mo ma-reach out yung tao, mm-hmm. kung paano mo sila matutulungan. Mm-hmm. Beyond na lang doon yung sarili mo. Mm-hmm. So, doon kami nag-isip, doon nag-umpisa na makapag-ipon, lalo kaming nagkaroon ng kapursigihan na mag-produce.
And then doon kami nagkaroon ng kasimulaan na lumaki. Nagkaroon kami ng mga projects because of pandemic na yun. Nabanggit mo kanina, Maricar, yung meron kang dumating sa punto na naisip mo na i-divert na yung company ninyo, which is the 3DS, into another venture of business, into food industry. Yes. Ibig sabihin, dumating sa puntong palitan na, baguhin na ang konsepto ng inyong family business? Yes, dumating naman, inaamin naman namin kasi alagang nagiging malawak na yung pag-iisip natin dahil grabe yung pandemya na dinulot nito, sobra. Kasi food, sabi mo, essential kasi. Yun naman yung mahalaga, marami ka dapat iskarte, marami ka dapat isipin. Hindi lang isang beses, hindi lang isang tema, hindi lang isang negosyo. Yes. Yun yung dumating talaga naman sa punto na yun. Pero still, yung puso namin nandito talaga sa construction. Sa palagay mo ba ang Diyos parang inano to, parang inirealign kayo para dahil ginawa nyo ito kasi sa pag-una to help the people and then now sa tingin nyo, sa palagay ko kasi sa at the midst of pandemic nag-boom ang 3DS eh. Sa palagay mo ba meron tong basbas ng Diyos? Yes, naniniwala ako. We have to we are grateful, super grateful first tagal kay Lord kasi naniniwala kami na kaya niyang patumbahin or pahintuin ang paligid mo, tas ikaw lang talaga yung kikilos. Nasa likod, andyan si Lord, nakaagapay sa amin. Talagang kami, naalala mo lahat, sarado yung mga tumatayo business. Tumatayo yung malihimo ko, Maricar. Promise. Diba? Nakasarado lahat ng mga business. Exactly. And then, our mayor, city mayor, by your help din, na bigyan kami ng letter to operate. Exactly. And then one of the supplier, lahat ng supplier wala, sarado talaga. Oo, oh, totoo. They are closed. Wala talaga silang wala silang kapasidad o kakayanan magbukas dahil takot sila. But God, one time nag-use si Lord ng may gagamitin si Lord na tao diyan to operate, nag-operate kami. So doon na kami lang ang bukas, kami lang ang nagsusupply. So all of a sudden nagulat kami nationwide. Yes. Yeah, nationwide. Davao, Bohol, Cebu, lahat umu-order na sa amin. Talaga? So doon kami talaga nag-start na huwag kaming sumuko sa pandemya na to. Kasi dahil ngayon, before pa lang si Lord nandiyan na, ngayon pa ba? Yes. So meron talagang divine intervention. Totoo. That's the exact word. Exactly. Yeah. Ngayon, ang tanong ko eto, Maricar. Having said that wonderful story behind 3DS, can you tell me ano ba talaga yung mission ng 3DS? First, Ahmad, alam naman natin dito sa mundo, ang mission talaga natin to serve God. Yes. Diba? So, one of the way to serve God is to help people. So, we want to reach out other people to inspire them kung paano sila muling babangon. Na wala, hindi sila mawalan ng pag-asa. Alam mo yon, yung pag-asa na dahil dinala sila ng pandemya, nag-umpisi sila ulit, nag-MECQ, GCQ, so na nag-rattle sila, alam mo yun, nawawa, nagugulo na yung isip nila. But still, kami, nandito kami para makita nila na we are strong, we're brave, na hindi namin sinusukuan kahit na anong-ano yan, anong problema yan. And then, we want ang mission namin na katulad nung nawawalan ng trabaho. Mm-hmm. Nagkoconduct kami, tinuturuan namin sila, nagkoconduct kami ng training, nagkoconduct kami ng mga seminars para yung mga gustong magkaroon ng skills sa ganitong industriya, sa larangan ng mga salaminan, and then ganun din po yung pagpo-put up ng business. Alam mo yung tipong yung purpose mo rito to share, to be a channel of blessing. Matutunan nila kung ano yung natutunan namin. Mensahe mo dun sa mga nagkakaroon ng aninlangan sa pag natatakot o nagkakaroon ng may hesitation on starting up their business. Law of attraction lang. Be positive as always. Wala kang mararating kung lagi kang negatibo, kung puro negative pa lang, nag-uumpisa ka pa lang at may fear ka, you have to trust God. And then by process, andyan ka na, dadaling ka na lang ni Lord kasi naniniwala ka sa Kanya. Which is yun ang una namin ginawa. Paniniwala sa Kanya na pagtatagumpayan ka natin, He will never leave you or nor forsake you kasi inuna mo siya. Exactly. Yun talaga ang pinaka-purpose doon, yung pinaka-tema doon, don't be negative. Yes. Diba? And isipin mo, you were not one of the best. Mm-hmm. You are the best. Exactly. Yun. Very well said. Having said that,
sharing that kind of story and sharing us the mission of 3DS. Ang tanong ko, paano ba nagsimula ang 3DS? Ano ba ang istorya nito? Saan nyo ba nakuha ang inspiration on putting up this kind of business? Yes, salamat dyan sa question. Minsan nga, niisip ko yung question na yan. Ang hirap sabihin na, ang sarap balikan yung mga nakaraan. Ang sarap balikan yung mga 19 years yung namin. Yung scratch, no? Yeah, pero minsan, pipiliin mo lang nga lang naman yung mga nakaraan. Yes. Yung mga nakaraang maganda, may nakaraang yung ano. Yung mga worst case. Yes. We started it from ano, our parents, diba? Nagtiwala sila, pinagmanage sila sa amin before they migrate to other country. Mm-hmm. So, we started it a matter of 20,000 pesos. Imagine mo. 20,000? Oo. Yun lang ang puhunan ninyo? Yeah. Talaga? Yes. Paano nyo ginawa yun? Sige nga. Syaga talaga, sipag at paniniwala sa kakayanan mo. Number one naman kasi paniwalaan mo yung sarili mo. Eh. Oo. Diba? Kahit gaano ka kagaling, kahit ka gaano ka kapaniwala na yung tagumpay na mararating mo, pero yung sarili mo, hindi mo pinaniwala ang kaya mo, walang mangyayari. If you really believe in yourself, magagawa mo yun. Yes. Mm-hmm. So, naniwala kami sa sarili namin na kaya namin marating to. Nagmumotor lang kami noon, nagbabahay-bahay lang kami noon. Talaga? Nagbibigay lang kami ng sino calling card before noon. Si Sir Dreyo. Tapos nakaangkas ka? Yes. Talaga? Uh-oh. Para palaki mga Bombay. Yes. Noong mga panahon ngayon. No? So, tapos nagka-flyering, kahit may mga aso dyan, kiber, di ba? Na magbibigay-bigay ako ng mga flyer dyan, sinisiksik ko na sa mga gate. Oo, talaga. Uh-oh. So, ayun na. Pero one thing, merong isang architect talaga naniniwala sa amin na isang ginamit ni Lord. Paano kami dumating din sa point na to. So there is a time na mayroon kayong nakilalang tao. Sino yes, to? Si Architect Resty Reynia. Yan. Tell me the story of Architect Resty. Yeah. Architect Resty, super down-to-earth na tao talaga. Mm-hmm. Super love na love ko tong tao na to. Hi, Architect. Uh-huh. So yan. So, imagine mo Ayala Alabang agad ang project namin noon, dai, mm-hmm. 'di ba? Project project namin Ayala Alabang. Oo. And then isang buong bahay. Okay. 19 years old lang kami noon nag-start. So nag-handle agad kami ng project na 19 years old lang kami. Ano sabi sa inyo ni architect? Meron ba siyang doubt na baka hindi niyo 'to magawa? Hindi. 'Yun yung inisip niya kasi. 'Yun yung before siya, ganun din siya. So nakita niya yata yung sarili niya sa amin na sino nga naman talaga magtitiwala dito kung walang ibang, parang alam mo yun, may discernment siya. Mm-hmm. So yun, doon nag-start ang lahat. So what happened to the first project? Was it successful? Yeah, successful naman. Mm-hmm. Sige, ang ganda ng storya na yan. Pero punta muna tayo doon sa ating mga taga-subaybay na gustong magsimula. Ano ba talaga yung serbisyong inahandog ng 3DS Glass and Aluminum Supply for us to know more about your company? So guys, ang mga products natin dito talaga is more on purely aluminum and then mga glass, all kinds of glasses. So we conduct trainings also. But first, I want to give explanation sa business namin. We install, we fabricate all kinds of windows and doors that you see on mga residential, commercial building. We are aware we have an economical, ito yung mga traditional, yung mga sa standard market na nakikita natin. But si 3DS kasi, we focus on high-end series. Ano yung high-end series? Ito yung mga upgraded window, ito yung upgraded sections, yung mga makakapal na aluminum, na kung saan, ito yung pwede mo siyang gamitan ng double glaze. What is double glaze? Ito yung may sound insulator, ito yung tempered din. When you say tempered or toughened glass, na napakatibay, anything na pwede mong ipukpok, hindi siya ganun mababasag. Mm-hmm. But I don't have a say na 100% guarantee na hindi siya mababasag, Ahmad. Mm-hmm. Pero ang maganda lang sa amin is nakafocus na kami doon sa mga high-end windows, sa mga, hindi ko naman sinabing mga high-profile na mga clients. Kasi ang maganda lang kasi talaga dito, yung quality. Super ganda ng quality na makikita mo. Napakakapal ng mga sections. And then yung accessories, mga heavy duty. So worth it yung babayaran mo. Worth it yung pera mo. And then, yun yung isa po doon, yung mga economical, hindi namin sila iniisantabi. Ito yung mga traditional bintana. Hindi namin siya isinisintabi, kundi doon siya mapupunta sa isang konsepto namin o programa namin na nagsesearch kami ng mga dealership.
Diba? May dealership program kami na yung kung saan itong mga na-encourage na magkaroon ng sarili nilang glass supply, glass aluminum. We have a training na, yun nga, gaya na sinabi namin, tinuturuan namin sila kung how from zero to 100% na mabubus na yung company nila na hanggang sa pwede na namin silang iwan. Ito yun yung mga bintana na pwede nilang i-cater. Ito yung mga economical series. Kasi sila na ang yung mga inquiry ng mga economical series, doon na namin ipapasa sa mga dealership. Kami, naka-focus kami talaga sa high-end series na to. Okay. Having said yung dealership, I heard that you have this emerging affiliates and individuals na naniniwala na sa 3DS. Can you tell us more about it? Yes, I'm very thankful kasi ang dami pong nagtitiwala at ang dami pong gusto na magkaroon ng sarili ng negosyo, especially dito sa klase ng business na to. So, doon pa lang yung umpisa pa lang na pagtiwala ang kanila. Napakalaking bagay na yon, 'di ba? So natutuwa rin kami, meron na kami sa North and meron na rin po kami sa South na dealers. Where in particular? Can we We have on Cabanatuan, yes. Nueva Ecija. We have on Batangas, we have on Calamba, and we have on Antipolo. So ito po yung mga tao na to na kailangan ng suporta ng 3DS. So, yung dealership po na programa, hindi lang po sila yung bibili sa amin ng produkto, kundi po meron pong training, and then meron pong mga proseso. Ang pinaka bottom line po doon, ang pinaka, ano mo yung puso na meron sa amin doon. Yung kasi, ang 3DS, grabe ng flowing inquiry. Sobrang dami niya na amad. Hindi na namin, natatapon na siya. Kumbaga, sa gripo, umaapaw na. So, instead na umapaw siya, matapon na lang, dito namin siya dinadala sa mga dealers namin. So, yung inquiry na yon binabato ng mga sales executive namin doon para sa kanila, meron din sila, hindi sila mawawalan. Diba? Exactly. Alam mo yung mga sinasabi mo, magiging puhunan yan ng lahat ng ating mga viewers sa kanilang paninimula. Kasi I'm sure marami dyan ang mga nai-inspire sa 3DS, sa story ninyo. Sana kapulutan nito ng aral at ng lakas ng loob para simulan na kanilang mga pinapangarap na negosyo. Maricar, kasama mo kami sa journey ng 3DS at naniniwala kami na ang tagumpay mo, ang tagumpay ng 3DS ay tagumpay ng lahat ng naniniwala sa kumpanyang ito. Good luck! Palakpakan naman natin yun, guys! Maraming salamat po sa inyong lahat and I would like to say thank you for having me here. My name is Amad Espanto Murad from Muntinlupa News Express. Guys ha, maraming salamat po pala sa lahat ng aking 90,000 followers inside and out of Muntinlupa. Woo! Maraming salamat mga ka-express sa inyong tiwala, makibalita, maki-inform po sa lahat ng mga ladies happening sa loob at labas ng bansa. Dito lamang sa Muntinlupa News Express. At guess what guys ha, sa ating YouTube channel ng 3DS. Abangan po ninyo ang mga sorpresa, ang mga bukas na sorpresa na handog sa inyo ng kumpanyang ito sa pamamagitan ni Boss Dreyo and of course ni Maricar Capistrano at sa lahat ng bumubuo ng 3DS. Good luck sa lahat ng mga mananalo. Naniniwala po ako ng lahat ng mga mananalong yan ay deserve ninyo. Huwag na huwag lang kalimutan na mag-subscribe and of course, mag-follow sa ating official YouTube channel. Yan ay ang 3DS YouTube channel. Yeah.